ng mata, problema na ang sasalubong. Kahit puyat ka pa, pipilitin mo bumangon. Ihigop ka ng kape, kaso kulang pa sa asukal. Matabang na nga ang lasa, hirap ka pa sa buhay upang matugunan ang buhay na kinukulang. Magpapasada ka agad bago pa man tuluyang sumilip ang liwanag ng araw sa silangan. Diretso ang takbo tungo sa paroroonan, kung saan mag-aabang na sasakay na pasahero. Binata't matanda, pamasahe 10 piso para lang kumita ng kakaunting barya sa bulsa. Iipunin upang sa ganon malam na nagsikmura ng pamilya na umaasa sa kanyang kikitain. Minsan dala lang ulam, ang bigas ko lang pang saing. Suriin yung mabuti, palawakin ang isipan. Mga parhabol-habol, matatawag na huwaran. Ang buhay sa kasada ay hindi biro-biro lang. Baro man ang umulan, basta't may makain lang. Pamilya na nagugutom, umaasang magbibigyan. Kita ng habal-habal na pinagpapagura. Habal-habal ka buhay ng mga dakilang mga tabay na ninais na kumita upang may makain lamang sa buhay. Kasi ngayon, hirap ka na sa pera, gagawin nila lahat para lang sila kumita. Motor lang ang tanging gamit, isa lang ang upuan. Mag-aabang ng pasahero, taarangkada sa daan upang kumita lang ng onte pera. Sa pamilya nag-iisa ng kapalit, buhay na mahalaga. Umaraw man o umulan, biyahe dire-diretso lang. Dugo at pawusing alay upang mabuhay lamang itong si Manong. Dapat natin sila pag malaki maihatid, kailangan abangan ka din sa tabi. Sila ay matino at hindi sinungaling, katamtaman lang ang bahay. Kaya matuloy lamang na uling kahit ating gabi. Sila ay mag-aabang, ganyan sila kasi pag para kumita lang. Ang buhay sa kasada ay hindi biro-biro lang. Baro man ang umulan, basta't may makain lang. Pamilya na nagugutom, umaasang magbibigyan. Kita ng habal-habal na pinagpapagura. Diretso kang Kalbayog kung galing ka sa crossing. Diretso kang San Roque kung galing ka sa crossing. Diretso kang Datag kung galing ka sa crossing. Mga habal-habal na tipo na sa crossing. Sa tapat ng simbahan, dyan mo makikita mga nagpapasada at meron din sa bongga. Mga masisipag at matyatsyaga para pag uwi sa bahay ang anak ay matuwa, may makain. Pamilya na minsan kinakapos at pangarap sa anak na sana ay makatapos maiahon sa buhay na puno ng kahirapan. Kaya kahit mahirap pinagtsatsagaan na ganitong trabaho, kahit pati delikado, basta maihatid minamahal na pasahero. Kapalit ang barya na inyong ibibigay para sa nagbumotor, malaking tulong sa buhay. Habal-habal. Ang buhay sa kasada ay hindi biro-biro lang. Umaraw man ang umulan, basta't may makain lang. Pamilya na nagugutom, umaasang magbibigyan. Kita ng habal-habal na pinagpapaguran. Ang buhay sa kasada ay hindi biro-biro lang. Umaraw man ang umulan, basta't may makain lang. Pamilya na nagugutom, umaasang magbibigyan. Kita ng habal-habal na pinagpapaguran. Dispatchero, Adlong, Himson, Estados Armadas ng San Jose, together with JC, M-Side Production.